Andito po kami ngayon sa kung saan namin si Kring Kring. Dito pala siya natutulog sa may sa may dam site ito ng mga kalakal, basura. Meron pala siyang kubo-kubo na mali sa gilid. Ayan po oh. Ayan po mga kalagnos oh. Ayan, dyan po siya natutulog. Si Kring Kring. Magugas ka pa ah! Sinelas ka! Kasi mga malamig yan. Ayan, mga kalablios. Ayan, si Kring Kring. Ayan. Ayan po. Ayan siya. Sinelas ka? Kaya pala siya lagi mo ng tinelas. Dahil maputik pala doon sa baluarte niya. Yan po. Oo, nabubutikan siya eh. Kaya pala lagi siya walang tinelas. Maputik pala talaga yan oh. Magugas ka pa ah! May tubig dito. Dito may tubig. Hindi ko naman tayo labasan dito. Oo. Anak, gusto ko rin. Hindi ka mailari. Sirahin ko, baka mata. Pare, ba tayo sirahin ko? Magugas ng paa. Doon kayo Kring sa may gilid na malilim doon oh. Ayan po si Kring Kring. Muli po namin sa pinuntahan kasi yung mga viewers po natatanong sa kanya eh. Naiya ako dito eh. Hindi ka ng mask, Kring-Kring. Hindi ka lang mas doon. Yung mga viewers po kasi natatanong sa kanya kung saan na si Kring Kring. Hanapan. Ayan si Kring Kring. Labas. Sige lang. Tara, punta ka na doon. Okay lang yan. Sige na. Dali, lalakad tayo. Ayan po ayan po mga ka-Loviers. Yan po si Lovely. Sa po si Kring Kring. Ito po sa ayan po. Ito po yung lugar na tao dito. Ayan po oh. Ayan oh. Ayan po si Kring Kring. Ayan po oh. Usap na yung Loviers. Ay Kring Kring. Kaway ka kaway. Ayan si Kring Kring po. Usap na yung Lovely. Puno na? Ayan yung ano. Ayan, hi. Ayan po, si Kring Kring po, andito po siya, pinuntahan po namin. Kayo nakatira, matagal kami nakatira dyan. Tatanong kasi mga viewers niya kung saan na si Kring Kring. Ayan, dito po siya. Nagwasa po si Lovely. Bakit ano, tawag ito, hindi kita nakikita sa pwesto mo nakitulog, hindi ka na lagi nakatulog. May bahay kubo naman sa salot eh. Diyan yung mansion ni Kring Kring eh. Paano ka nakakatulog? Doon sa simbahan. Nakaya ano ka pa? Nakakasara ka pa? Ayan po si Kring Kring oh. Nakakalagi yan. At rin sinelas mo, ba't yung nakikita? Hindi sa kapatid mo. Yung kapatid mo, sabi kami, di ba kahit ano, pag yun ay pinakasulog mo. Yung damit pa. Kaya pinabili mo. Binigay ko na yung ano. Yung binili namin sa'yo. Binigay mo doon. Ano nakaraan kasi, inaanap ka yung gramo. Wala ka doon. Ito yung lugar ni Kring Kring. Yan, mga kaibigan niya rin sa dam site. Sa dam site ko ito eh. Ito pala siya nakatira. Kring Kring, kamusta ka na? Kring, kamusta ka na? Umikot kami minsan dito. Kapal ng pulbo mo sa mukha.
Para kang zombie ah. Magaling na pala yung sugat Ah. mo eh. Ha? Magaling na pala yung sugat mo. Kaya pala ayaw mo, may boyfriend ka pala dyan ah. May boyfriend ka pala dyan. Hey, Ako? kaya pala ayaw mo, may boyfriend. Nililigaw sa akin. May boyfriend ka pala dyan ah. Marami na nililigaw sa akin. Kaya pala ah. Ay, Ayan po. kamusta naman yung anak mo? Okay lang. Yan, si Pero Craig. ito, bubuntusin na rito kahapon, sabi o. Sabi ko, ano, perito pagka sabi ko wala pang pera, gano'n. Eh, paano ka nga makakano niya kung nandyan sila? Ano ba, may tatrabaho ka ba dyan? Ako ba? Hindi, ano, minsan nag-awalis din ako, minsan nakakalakan. Ano yung gatas ng bibi mo? Membran. Debran? Membran. Ilang taon na yung anak mo? Ilang taon na? Dalawa. Dalawang taon na? Tagal ka namin hindi napuntahan eh, kasi nga, kami. Eh, sabi ni kuya mo, sama namin kasi nga hinahanap ka ng mga viewers sa amin. Sabi ko mo sa amin, eh, kanina, tinignan ka namin doon wala. Pero pag dumadaan kami doon, sa kuya mo, tinignan ka namin doon, hindi ka namin nakikita. Tinignan ka pala. So, alam mo na, Tinatanong ka ng mga fans mo sa YouTube. Wow, daming fans, diba? oh, dami ka Daming fans. Sabi mo hello fans, hello. Hello. Hello po, ganyan. okay lang. Dito ba mabili ng gatas? Mabili ng gatas dyan? Meron mo, Mercury. Ayan o, butika. Ah, sa butika. Anong butika? Anong butika yun? Ayan o. Ah, dyan. Marami palang junk shop dito eh, no? Ano yun? Asawa mo yun? Boyfriend mo? Boyfriend mo? Dalawang buwan. Dalawang buwan. Dalawang buwan na daw siya dito. Kailan ka pa nakatira dyan? December. Last year. Yan po si Kring Kring alias Marimar. Ang ka-localite ni Donita Rose Cebuano, the younger Donita Rose Cebuano. Donita Rose Cebuano, yan. Younger. Ayan po. Dito po yung baluarte niya, ayan po. Dito po siya sa dam site ito, no? Dam site, no? Dam site, no? Ay ka sa mga fans mo, ay ka. Ayan. Hello po mga viewers. Ayan, sabi mo, hello po mga viewers. Ayan po si Kring Kring. Ayan po si Lovely Yoso. Nagtatapa ka doon, baka mamaya maleptospirosis ka doon. Saan bilhin ng gatas doon? Tara, bilhin mo sa gatas, love. Bilhin mo sa gatas sa anak mo. Muna kaming gatas. Tara, lakad tayo. Tara na. Lakad tayo. Lakad doon. Eh, sige, lakad. Sige, lakad na. Pupunta mo siya. Huwag mo pa tayo na. Gusto ko kabili ka ng gatas. Tara, lakad ka. Ito yung yate. Ayan o. Ayan. Ano parap? Teka nga, hindi ka sa ulit. Teka. Ayan. Tara. Hi! Init, grabe. Ayan. Diba? Hindi ka na naman naligo. Ba't di ka na naman naliligo? Wala na akong damit eh. Ito. Mamumulit pa ako ng damit sa basura.
Bakit may damit pa dyan? Ano po? Mamumulot pa po ako ng damit sa basuran kasi yung mga binibigay sa akin na damit. Kaya binibigay ko sa kapatid ko kasi bali kapatid ko na yung sumot ng mga damit na para sa akin. Saan tayo? Saan tayo? Doon daw sa Batika. Dalawa pa anak ko. Papasundan pa. Tatlo na. Ingat pa lang ako eh.